Good day po mga mama at sir. Ipapakita ko po sa inyo kwarto ng Villa Rosita Resort. Ito ang room 1 sa first floor. Mga 4 to 5 persons ang kasya dito. Depende na rin po size ng katawan. Kung mga sexy at macho, magkakasya ang 6 persons. Meron din ito sariling comfort room. Room to sa second floor. 2 bed at isang double deck. Mga 8 to 10 persons ang makatulog dito. Kung mas maliliit ang katawan, maaari magkasya dito 12 packs. Pwede rin kayo maglatag pa ng extra higaan dito. Maluwag pa naman yung space dito sa lapag. Ito naman yung room 3. Nasa second floor din siya. Katabi ng room 2. Meron itong isang bed at isang double deck. Mga 6 packs naman ang kasya dito. Kung mga slim at maliliit, maaari magkasya dito ang 9 packs. Pang-apat na kwarto. Nasa second floor din po. Ginagamit ito ng may-ari ng Villa Rosita. Optional at nasa pag-uusap. Pwede namin ito ipagamit. Isang kama lang ito. Kasya po ang 4 to 5 persons. Ito naman ang aming malaki at maluwag na kitchen. May malaking lamesa na may 6 na upuan. Meron din po 2 upuan sa gilid. Kasama na po dito ang gas stove at ref. Sorry, nasa paayusan ang aming TV sa ngayon.